vlogger, soon to be vlogger, oh pre. What's up sa inyo mga kapadyak? Aba naman, pag maide ka lang kasi lagi ng kotse, kakaganon ka rin. Kasi naman ay kakamaide, meron na. Bobo, ganun yun. Uuwi talaga. Uuwi talaga, magkakalas yan. Tigil talaga. People's Park, naging Greenwoods. Pag nakalas talaga, People's Park, naging Greenwoods. Dadala rin sana ko NO Romay.
talaga. Uy, ito nga, di nyo nakita. Umaangat sila, Mark. Oo, umaangat. Di nyo nakita. Ito kanina pa kami nasa Silang. Ngayon papunta na kami sa Robinson natin. Robinson Premier. Premier ba? Basta sa Robinson na to dahil. Videoan niya. Bibilang kami buo ngayon. Dito pa kami sa may Silang banda. Pasyenda. Buko break. Simbahan namin yan, Jo. Jo, pakita ko sa'yo ano. Simbahan namin na may school. Ayun o, sa kaliwa mo. Yung may magagandang puno. Ayan, simula dito. Ayun o. Kaya? Kaya mo yan yan? Ayan, Jo. Simbahan namin na may school. DJ ayun na simbahan namin. School na simbahan. Ayun na, basahin mo Adventist.
Ayan, Jo. May gymnasium yan sa... Nakalaro na kami dyan. Ayan, at tingnan ko. Laki yan niya. Ay, men, Jo. Tasa mo lang lagi. Sa Asenda na kami. Medyo malayo pa sa Tagaytay. Hey, the Hacienda. Vlogger to. Ngayon nasa Tagaytay na kami. Kakarating lang rin namin. Haba-haba pa to sa pupunta namin. Straight lang tayo. Pedal ka, mabilis, pababa. Sige, Jo. Para ano, mabilis takbo mo pag pababa. Sana all nakaklits. Lapit na tayo yan. Nauna na yung mga kasama namin. Sila Bitoy, sila PJ, saka Mark. Kasama ko dito sa unahan si Paco. Tagaytay na to pero malayo pa to sa pupunta namin.
na kami sa may palengke na kasi ito ng ano eh, Tagaytay eh. Bali malapit na kami sa circle ng Tagaytay. Ngayon, papunta na kami ano, People's Park yung daan namin. Bagong challenge na naman ito, tsaka bagong pupunta. Ganda nga yan. Dito maganda rito, kaso mamaya pataas. Baka lakarin namin, hindi namin kaya. Hindi rin ata namin alam yung daan. Mark, alam mo yung daan dito, di ba Mark? Una ka Mark, alam mo daan eh. Pagod. Ganda ng daanan dito. Kulimlim lang. Chill ride lang. Bilisan nyo guys, soon to be vlogger to. O, bilisan mo na. Gwapo pa rin. Oo nga, ang ganda dito. Ganda rito guys. Vlogger nga. Sige, ito ko na hanggang mamaya na lang. Ay sige, tuloy ko. Mamaya may paahon dito eh. Guray ito ko na lang. Pag-ahon. Sige, diretso lang daw. Naka-hold yung ano ko sa preno eh. Sa unahan. Diyan ganda rito. Ngayon lang makapunta ng People's Park nang ako lang mag-isa. Hindi, parang bike ba? Kasi unang punta namin People's Park. Ano yun eh? Kotse kami nila paba. Ito, sulit, pababa. Wala na pedal-pedal. Kasi mamaya nakakatakot, puro pataas. Pause ka na guys. Ngayon, pataas na kami. Starbucks kami. Hey! Sheesh! Starbucks. Stop over muna kami sa ano. Ganda, Starbucks coffee. Ngayon, paano kami? Papunta kami ng People's Park. Tara, ride na kami. So ngayon, malapit na kami sa ano, People's Park. Pero ito makasama namin naglakad. Lakad yarn! Okay. Lakad ah! Bitoy na lang kami na nagbabike. Mga kaibigan namin sa likod. Tamang ano na lang. Uy! Kami lang ni Bitoy na tira pangat. Sila. Tamang lakad. Ngayon dito tayo lang muna tayo. Lapit na rin kami sa ano, People's Park eh. Ngayon ang ganda ng view. Naglakad sila ya. Lakad sila. Vlog ako. Ano ito? Compile ko ya. I-upload ko to. So, packet namin People's Park. Ito namin kaibigan na iwan. Si Bitoy na natira. Tapos ang aahuin niya namin, oh. Oh. Sobrang pagod. Pero worth ito pag naakit namin ng bike lang. So, ay, di ako makapag-vlog na maayos kasi pagod. Kaya sinabi ko lang sa inyo kasi kami papunta. So stop ko muna guys. Mamaya na lang sa taas. Pagod kami. Grabe aahunin namin. Kaya lalakanin ko na lang. Grabe. Pagod na ako masyado.
Ayan. So, pauwi na kami. Sa Greenwoods na kami. Ito na yung daan pa Greenwoods. Lobat na kasi siya kaya